Hey, good afternoon everyone. Time check 4:55 p.m. So, punta lang tayo sa Ride Manila sa Westgate, Alabang. Yeah, I'm looking for a belt bag na waterproof. And I've seen a lot of good reviews on yung Kriega R3 na belt bag. And I messaged Ride Manila earlier and meron naman silang stock nun. So, check out natin. Let's see kung okay naman. So the belt bag I'm using now, it's pack safe. Okay naman siya eh. Kaya nga lang, nung huling ride ko nung Friday, medyo inulan ako. So nag-worry lang ako, baka pag naabutan ako ng malakas na ulan, hindi talaga waterproof yung belt bag na to. Eh, may electronics din ako sa bag. Like for example, I have a power bank, may extra phone, GoPro battery. So yun, delikadong mabasa yun. So might as well look for a bag na talagang waterproof. Please get opening barrier. Opening barrier. Alright, so we're inside Westgate, Alabang na. So malapit lang naman yun. Turo ko sa inyo. So meron din ditong moto market. Kaya kung kailangan nyo ng motorcycle gear or any accessories, pwede nyo rin puntahan yan. So for Ride Manila, mag-ride tayo dito. Now we're here, Ride Manila.
So nabili na natin yung Kriega R3. Thank you Ride Manila. So hanggang 5:30 lang pala sila today, since it's a Sunday. Pero yun, buti nakahabol pa tayo. And may Vespa Alabang din pala sa tabi nila. Alright, let's go. Ang kailangan ko pa dito would be a tank bag, para meron akong mapaglagyan din ng rain gear. Ngayon kasi wala akong dalang mga rain gear eh, ang kapote. Tsaka gusto ko rin magbaon ng ng tire sealant in case of emergency. So I'm watching a lot of reviews pa kung ano yung okay na tank bag. Hindi kasi ako yung tipo na bumibili kagad. So before I buy anything, sandamakmak na reviews muna pinapanood ko. Like for example, for itong Kriega R3 na belt bag, siguro mga 2 or 3 days akong nanonood puro reviews, just to make sure lang na talagang for me yung binibili ko. As for the tank bag kasi, ayoko nung malaki. So I'm looking for one na yung as smallest as possible, na kasya yung mga kailangan kong ilagay. Ayun, gusto ko rin palang maglagay ng emergency kit, kaya gusto ko mag tank bag din. So guys, kung may recommend kayong tank bag, please comment it down below para I can review it. Guys, shoutout nga pala doon sa mga nagko-comment sa mga videos natin. Sobrang natutuwa talaga ako pag binabasa ko yung messages nyo. And there are some na talagang nakakataba ng puso. So yeah, ipopost ko dito yung mga favorite ko na comments nyo so far. So dito sa screen, guys, so maraming salamat talaga sa suporta. Sobrang nakakatuwa lang isipin na kahit maliit pa yung channel natin, kahit pa paano may nakaka-appreciate ng content natin. Rest assured po na lalo kong pag-iigihan, pagbubutihan yung mga ina-upload ko. I'll make sure na quality content po yung gagawin natin. Ayan, so if you're new to the channel, please subscribe, like and share the videos. So yun lang mga idol, very quick video lang tayo for today. Ingat kayo palagi, always ride safe, peace out.